Good morning mga kamamis at mga ka-espesyal namin dyan at mga ka-espesyal na ka-daddy dyan. Good morning, good morning. But it's not good in the morning. Yan. Ginising kami ng aming mga alaga, si Chacha at saka si Butchoy. Kasi nga, bukas ang gripo, flooded ang bahay. Maglilimas tayo sa umagang ito bago ako mamalengke. 1:30 ng madaling araw kanina. Ayun, naglilimas. Salamat, Butchoy! Ginising kami. Ginigising ako. Kalabit ng kalabit sa paa ko talaga si Butchoy. Hindi ko maintindihan kung anong sinasabi. Pati si Chacha umiiyak na. Balik ng balik sa akin. Ayun, si Chacha sa taas. Ito si Butchoy. Gusto nilang bumaba. Kaso mo, basa pa yan lahat, oh. Hanggang sa sakong kanina. Yan. Oh. Konti na lang yung aming lilimasin. Puro basa yan dyan kanina. Buti, wala kaming gamit na, na nabasa. Lahat nakataas. Yung paninda ko na mga, mga andis, dun, oh, nilipat ng mister ko kahapon, kagabi. Kasi bumili ng malaking bag. Yan. Nakataas lahat yung mga paninda ko. Mga kuryente, wala. Nakataas lahat naman. Ituloy natin ang paglilinis. Galing-galing ni Choy. Akala ko kung ano. Oh. Ang mister ko. Hindi na makahinga. Hinihingal na. Yan, o. Nililimas namin yung mga O, di ba parang nag-general cleaning kami early in the morning. Hinihingal na siya. Hinihingal na siya. Yung mga ko naman, ayun silang dalawa nakatingin lang, oh. Gusto nilang bumaba. Hindi sila makababa nga kasi basa ang sahig. Chacha! Oo, mamaya na, Choy. Baba na siya talaga. Bumaba na siya talaga. Uy. Mamaya na. Basa, Choy, oh. Basa nga. Balik doon. Hindi pwede. Bumaba na rin yung isa. Ayan, oh. Basa. Paa mo, oh. Oh. Ayan. Ayan. Gusto nilang lumabas na. Labasin mo na. Hindi pwede. Labasin mo na, maaga pa naman. Mamaya, maano sila dyan. Sabihin, pinapalabas nyo ng madaling araw. Gusto na nilang lumabas, oh. Yung si Chacha, oh. Labas ka na? Ah? Lalabas ka na. Yung tsinelas ni ate. Naagos ng tubig. Yung si Choy gusto niyang lumabas. Labas ka na, Choy. Lalabas ka na. Lalabas ka na. Chacha. Gusto na nilang lumabas. Yan. Yung susi. Kunin mo. Kunin natin yung susi. Wait lang. Wait, Choy. Babalik agad, ha? Chacha. Balik agad, ha? Babalik pag nakawiwi, ah. Na, tanghali na ako. Wala pang gym. Abang tayo ng sasakyan. Ay, so panda. Tanghali na. Nakalimutan ko yung talbos ng sili. Wala tuloy. Order yun sa akin. Anong away yan, ha? Ay, takpan natin si, tokwa. O si, maalikabok.
Tapos ayos ng paninda. Maghihimay tayo ng pagkain ng mga alaga. Nagugutom na sila. Ang ulam nila ay pritong itlog at saka pritong isda. Bukas, kawawa sila kasi wala kami. Nag-check up na naman po kami sa PGH. Sabay kami ni Daniela. Maagang-maaga kami bukas para maaga rin kami matapos. Ito na, Joy! Ubusin mo na kasi yan, Shhh! Joy! Nauna kasi binigyan ko si Joy. Dapat kasi magsabay sila. Kaya nagagalit na. Ito na. Basta nyo ng kamay. Wala ng tubig. Naulan. Ay, basang-basa na ang damit ninyo. Wala si teacher. Damit niya yata yan. Naulan ang mga damit ninyo. Nauulanan ang aking paninda.